Saan ko yung Motis Top Explore Interlock. For today's vlog guys, pinuntahan natin itong mga nag-offer ng mga fresh seafoods, live, and of course, mga frozen products nila. Papasok tayo mamaya, papakita ko sa inyo guys kung ano ba yung mga seafoods na ino-offer ni Fresh Catch by Archery Tarlac. So excited ko na guys, pakita sa inyo lahat ng mga products nila. And kung gusto nyo pala pumunta dito, gusto nyo mag-walk-in, open sila ng Monday to Sunday, 9 AM to 7 PM. Pwede rin naman kayong mag-order online. Kung gusto nyo nga mag-walk-in dito sa Fresh Catch, so yung location niya dito siya sa Bypass Road, Barangay San Vicente, Fairlane Subdivision guys. So ito na yung paliko, papunta dito sa Tarlac Provincial Hospital guys. Halos tapat siya ng Petron Gasoline Station. Makikita mo dito guys yung Fresh Catch by Archery Tarlac. Pasok na tayo dito sa Fresh Catch para makita nyo kung ano ba yung setup nila dito sa loob and kung ano ba yung mga seafoods and mga ibang products na in-offer nila. So yan, pagpasok nyo, ganyan na yung makikita nyo guys. Naka-organize naman din or naka-segregate yung mga seafoods nila dito. So meron tayo ano dito, yan, pusit, lumot, and sa kabila meron tayong pumpano, tuna belly, tapos syempre yung ating tuna panga. Tapos available din dito yung mga export crabs natin. Actually, naubusan lang din naman sila ng mga stocks. Pero pwede kayong mag-order ng mga seafood nila para live lahat i-serve nila sa inyo guys. So ito, mga frozen na to, crabs. So other side guys, ito na yung mga baby octopus natin. Yan, kung naghahanap kayo ng mga baby octopus, meron sila dito sa Fresh Catch. And of course, isa sa mga best seller nila dito, mga fresh aklan oyster. Kahit fresh siya, lagyan mo lang siya ng suka or kalamansi or yung sriracha guys. And then syempre, ginagawa din namin dito, binibake namin siya. Aside dun sa mga seafoods na in-offer nila dito, so may mga ibang products si Fresh Catch. Tulad dito yung ginamos. So, bangit sa akin kanina is sausawan siya. So, fermented oyster. And of course, meron silang Cajun sauce. Meron din naman silang mga gourmet dito. Yung chicken isaw, Carolina Reaper, chili garlic, baby squid. And of course, meron din silang butter garlic para dun sa mixed seafoods nila. Check natin yung buong menu nila para may idea kayo kung ano ba yung mga products na mga ino-offer ni Fresh Catch. So yung mga nakikita natin price dito guys, pwede pa siya mag-iba. Depende kasi dun sa mga seasons ng mga seafood. So meron tayo na dito, aklan oysters, oysters meat, Cuaracha, scallops, Japanese scallops, salmon fillet, salmon steak, scallop meat, squid rings, meron silang wool octopus, baby octopus yun, napakita rin natin kanina. Meron silang tiger prawn, frozen mixed seafoods, fresh mixed seafoods, local king crab, so crab claws, mud crab, export mud crab, XL or extra large lobsters, medium to large lobsters, available din dito, small lobsters, sleeper lobsters, breaded crablets, available dito, tuna sashimi, so available siya sa 250 grams and then 500 grams. Meron din silang salmon sashimi, same din, 250 grams and 500 grams. Sa mix sashimi nila guys, pwede siyang mag-mix ng tuna and then salmon. Available din dyan yung 250 grams and 500 grams. Syempre, meron din silang uni sashimi and taco sashimi. Syempre, andito na rin naman tayo sa Fresh Catch. Hindi natin papayagan na hindi tikman itong mga fresh aklan oyster nila. Isa sa mga best seller nila dito sa Fresh Catch by Archery Tarlac. Kaya nilagyan natin ng suka. Yun. Fresh na fresh. Sarap ng lasa. Ipakita ko na sa inyo lahat ng mga products na binebenta nila dito sa Fresh Catch by Archery Tarlac. Yan, naghanap kayo ng mga fresh seafoods guys. Punta na kayo dito sa Fresh Catch, dito sa San Vicente, Bypass Road, Fairlane Subdivision, Tarlac City guys.
So yun, pwede naman kayo mag-order ng advance sa kanilang Facebook page. Pero kung gusto nyo mag-walk-in, pwede nyo mga pasyalan itong location nila dito. Madali lang naman siyang puntahan guys. So magmula dun sa May Sogo, pasok lang kayo, diretso lang. Along DIY lang din naman itong Press Catch. Follow nyo lang yung kanilang Facebook page para updated kayo dun sa mga schedules nila. Kung anong merong products din yung pinopost nila sa kanilang Facebook page na pwede nyo puntahan or sadyain dito sa kanilang pesto. Then guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko. And of course, huwag nyo kalimutang i-share ang video nito para malaman din ng mga ibang Katarlakeñas natin dyan yung mga ino-offer na Press Seafoods ni Press Catch dito sa May Tarlac City. So until our next vlog, peace out!